Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudahin nga ti surat, ti pagkasaritaan ni paghayam tayo nga nena, nga napauluan iti agsyuman. Dear Manong Nemi, idiadan puot ko Manong Nemi, nakadungdungo kaniyak ni mama. Kastamat tayo kini papa. Marignak nga talaga iti kinadunguda kaniyak nang naruna kini mama Manong Nemi. Nakadungdungo. Amin na pakaragsakak, amin nga pagayatak, amin na magusgustuwak, aramidan da, ipaayda, Manong Nemi. Nadungdungo kat nagbalinakbat ka na siya at nga anak. Dagtawan ako ni Tilima, Manong Nemi, siyempre, susurap ni mama, kasunod agbasa, magsurat tinagan ko, adak din ti nursery, kinder. Oy, napanakkel da papa ni mama kaniyak, agsipod ta, napintasak, nasingpetak, nalaingat, bibuak, adot talentok, ngagsala, nalingak pa nga kagkanta, Manong Nemi, uwan tsak pa iti number 1 iti klase mo. Di ba pa, Manong Nemi, kit mangup ubisina, irento ta ni mama, Manong Nemi, at pagawata ka, adamat ka nung trabaho na, online, uwan, Manong Nemi, kit hanak mo na pampanawan, nagsipod ta, sa dinumante ayan na, addaak, sa dinumante ayan ko, addaak, adda isuna, bambantayan na iti eskwela, Manong Nemi. Agkadwa ka mga mapan iti eskwela, sa kamto ang kuyog nga agawin. As in, Manong Nemi nga nakadungdungo. Dinakpay pulos inungtan. Dinakpay pulos binaot. Dinakpay pulos kinedel. Dinakpay pulos kinapungtot. Dinakpulos kinasulapan. Dinakpay pulos minisuutan. Dinakpay pulos, basta, nakadungdungo kanya. Kat nagbalinakbat ka na siya at spoiled ko na kanya kung saan ano. Ta, anyaman digiti kayat ko, normal ko mga saan nga para kanya, i-explain ni mama, mawatak tumete. Inem titawan ko Manong Nemi dagsukog ni mama. Kat maragsakan na tadanton ading ko Manong. Nga dahil unay ti ililiwag ka na mapalak ka lang padak nga ubing, gabot kasto yung age ko, kasto yung tawen ko, kadagiti kasadar ko, Manong Nemi kaskula, akit addan ading dangadua. Pinito siya kit awampay. Iso nga sa taon itinagsak ko, Manong Nemi, edagsikugad di mama, wow ma, danton ading ko. Uwan na. Kat maragsakang unay ka ni papang mo, tantoan danton ading mo. Kat adanto man nga ragsak mino, lalaki dati ading mo. Adda ka nga babae nga anak mi, adanto pa yan ading mo, anak mi nga lalaki. Naragsak ka di lang, mama? Unay-unay anak.
Ba't ipat-patig ka? Ipat-patig kumit ni papang mo? Ipat-patig na ka ni papang mo? Ipat-patig kay met kini papa, mama. Kitad no adan ton adin ko. Ipatig kumit ni adin ko. Ginagyaman di pa nang ipatig yu kanyak. Di kinasayat yu kanyak. Di kinadungo yu kanyak. Naging istorya kami kada kiti kaskola ak mama. Kunada, naungit ka na ni mamang da. Agbaot ka no. Agbugkaw, agkudot, aglapigos. Ori pa nin papang da. Kunakmat ka dakwada. No? Ano? Ni mamang ko, dinakpay binugkawan, dinakpay binaot, dinakpay kinidal. Isman naklata, harap ako panak. I love you, mama. I love you more, anak. Lalaki ti ading ko manong name kat as tao makita itiragsak da papa kini mama kabut adan anak da nga lalaki adan ading ko kat naragsakak mit manong. Owen, iso na laing manong name tati kada ni June ta junior tinagan na naibit, namangit, naloko. Ma? Nagsardag nga yamin natin. Nagsangsangit. Apik sangsangit. Diamon, tiyak masurutan di kayat na. Di mat mabisin. Awam mat ti ananayan na. Naloko ni ading mo? Ma? Idi ubinak as kina ading June. Naloko ka di? Nasingpet ka. Aging kakadagito kit nasingpet ka, anak. Naloko ni ading ko? Saan ka anak anasingpet? Gagangay ta lalaki. Gagangay ka no ta junior. Manong name di agtawan ni June eti dua. Intultuloy na ti kinaluko na manong name at dadigdi kondaway nga mangigkutibugkaw ni mamaking kuhana. June! Apaw na kinaluko mo na, ha? Umikawan? Oh, mas dawak manong. Bautin ni mama ni June. Bugkawan na? Ma, anak. Apa yung bautin nyo na atin ko? Pasensyahan. Napunuan ako eh. Ada madigidigong daway nga, mapunuan na. Anong sakmet Ngayon sa sino kumati saan nga mapunuan, anak? Iso nga bautak bugkawak kakasimat no kasta nga bangotin nyo. Isumat ti pagsardingan na. Ang takasarita. Anak, June? Nasakit? Nasakit, mama. Abi nga binaot ka? Uwing ka pa namin eh. Sarutsudan da kini atem. Ayan. Ate Nena, api nga binaot ni mama, ni ading June. Gaputan na loko, mama. Tama. Haan ka ngamin nga paananawa. No, ibagak nga saan mo nga aramiden, isardeng mo. Ngam anyat aramiden ngamin anak. Iyad adam, mangsutsutil ka. Manglukloko ka. Luklukom ni mama. Banat na saan nga na siyaan? Ha? Ipatpatig ka na. Akas pa nang ipatpatig kumit kini ating nga nena. Bauteng ka tapno maisuro ka. Bugkawang ka tapno magkigtut ka. Tapno sa mundo nga raramidan na tisan mi akayat. Okay? Kaya ulitan pa makitam. Ulitan tuwanin manong name ni ading ko nga John, iti naloko, agloko, mapanapag iti iwara-waraan, iti things ko manong name, na minsan pa'y pinigis-pigis na manong name, iti notebook ko. Diyan ka mo ta. Ungtak ko mangang tiyakmat kahit ng ungtan. Ti naramid ko. Mama! Apay na. Kaya niya mo din naramid ni John, kadag iti things ko, no? Ano? Unay, abi niya naramid mo, ha? Apa, saan nyo nga mabautin? Saan nyo nga mabautin? Impulong, imbagak lang, impakamuk lang. Saan kong imbagak tap ng bautin nyo?
namin tultuloy manong name ni adin ko ang John kinaloko na. Adaman tagadi kong daway nga saan nagloko. Naku matibig may isang aldaw kita nasingpet, sumarunong aldaw nasingpet, may katlong aldaw nalokon to man eh. No nga di manong name nga dagitay maipaharit kat aramidan na. At dapat dagiti kong daway manong name nga ni Papa. Iti nakakita, iti mading aramidan na. Wen, as in nga madi. Amo na nga madi siguro, nga iyad adda na. Naloko nga ro. Nakitak manong name. Ti panangalan ni Papa, ti sinturon, kit binasnatan na, iti patong ni John. Pa! Saan yung sinturon ni ading ko? Ala, agpaklib ka! Magpaklib ka ta ba? Nakatak ta sintur ka nagtapatong mo. Ay, Mama! Please, mo nga tangran na ating ko. Kakasi. Takasano ko mga saan ko nga tangran? Iranranta na. Di mamagpungtot iti tao. Kakasi met pa. Saklatan di sintur ninyo. Masyanak nga rin kayong kwa na. Nagnakam kumaata na sakit nga rod. Tulungan kay mat nga mangbagbaga kang kuha na pa. Tikat pa nagsupadi oh. Nakasingsingpet ka. Yung no apay ka dito nga, paunay ka nga ubingan. Adaki din manong name di grade 6. Hindi tagbasa mo ni June manong. Dajay. Saan lang di unag di balay, di karoba mi, manong name di paglukwan na unag pa iti class. Kang kanayon da nga ayaban na ni Mama. Di may banggat kini June. Nakasta nga isurok manong name iti leksyon na andin ko. Gusto tiramidin ka nito Apig nga, saan ka nalaing kat nalainga? Basta? Alan, masapol nga baling ka nalaing kas kanyak. Amom, ito nag-graduara, ito recognition. Siya tumanan the first honor. Manipod nursery, kinder, grade 1, naging grade 6. Nalainga. Nalaing ka. Yung siya saan? Naluko ka pa Agsupadi tangay. Hadin ko, diyak kaya't nga masaksaktan ka, no? Ong tanda ka, bugkawan da ka, da papakin ni Mama. Nangaraw na nakasta nga bautin da ka. Tapos lasyak ti masaksakan na ading sumagsingsingpet ka na. Kaya naglalain ka. Saan nga nuloko dito balay? Saan mo nga apapahin ka, kabilin na kiti ubingim si ka. No kasta nga gaayam kayo. So peti pakiya, alam-ramanan da papakin ni Mama. Kunada nga nakalukluko kano nga putot ni nagani pa ba? Putot ni Pedro. Pedro Celso. Anak ni Minda. Ading ni Nena. May ramraman nakpay. So nga din ko ang sinsipet ka na. Ka naglalayang kawan. Uwin ko na mo na. Pagkami di mo kahit di mo isuro. Paisuro ka ngamin. Adaman dagiti kon daway manon name nga dumngeg. Adaman dagiti kon daway nga oreg loko-lokon amang sutsutil manon name salatan nga kaskaso da mamaki ni Papa. Tano ikaso da ngamin dana. No abi ngamin nakas nga ugali ti tao manong. Papansin ako nada. No sa mo papansin, mga ramid dati mabaling nga pagpansinan kang kuana. Kastamo tenti basta siguro tinagbalinan nga style da papaki ni Mama. Ano, adarami din na nga madi. Kaslawan kanyaman na kadapapaki ni Mama. Iyad-adda naman. Tap nung mapansin. Ito na sanda ikaskasong ko na pumanaw Ngayon talaga naluko manong. Gusto di ko na dapapaki ni Mama agsupadi kami. Nadada ko niti high school manong name adadan ng pasnul ko tragbasa. Daklat tayo ti top 1 manong name. Malaksid iti akademya ang paglaingak adu pwede manong nemi di kiti share ko nga talentok di kiti dadu nga pang achievements ko
Ano man dagiti nagbabalin nga gagayem ko manong name kasta ni Dayan manong name gayem ko best friend ko. Kasama tayo kinitom manong name ni Tomas o tom tinagan. Talo kami manong name. Talo kami nga nadagkat itong galmay sa kada kami. Kaya talo kami nga damat ito top 5. Sumara sa rumit ni Dayan no ka. Wano sa angkat ni Tom. At darig-digon daw manong name yung papada kan ti score uno maala iti examen. Ada kami ti top papada kami nga top perfect meet examen mo. At dapat darig-digon daw manong name nga nga to sumarsaro ni Dayan mo nitong posible manong name nasakto ti baligtorian nito mata Dayan mo nitong iti solutorian. Nakasta nga istorya kami may panggib iti pamilya. Ni Dayan ko nana. Talo taon ko iti mariknak. Muna nga parang baod kanyak ni papangkong. Taapay. Diyak malagi pa noon na dyan nirahamid ko. Napadasak pa nga kinudod nak ni mama iti bakarong ko nagsakit. Kaya nangasawan naramanan nyo ti baot kudot naramanam kudot ken baot ni mamong mo. Tilang na oding panakaraman ko ti unget na ket. Edi ni nagraduar akong elementarya. Edi mo wala sita nga ako. Kunana ket mabain ako nga mangungot ken kaanak. Kunana so hanggang lukloko tapno sang kaungungtan. Adada nga hanggang lukloko tapno jak agpungtut ket jak tumapupuotan nga makidil ka mabaod ka, kat bumalasang ka, bauden ka pa lang. Nito manong neme, adadamat ka kunana. Ni papangko tinaranggas ka niya, amom, intapok na pa iti tawa. Ano ya? Iti second floor? Iti first floor. Ababamit lang iti tawa. Sana unin nasaktan at nalok nang medya nagdagahan nagdiswa. Kunana naman, naloko ka siguro. Gagangilang ti ubing, naloko. Sika, nena, hanggang pulos na mabaot? Saan? Oh, posible Man, sandak pa nga binugkawan. Mas lang man hey, nena! Tudya ko maawan, diyak pa nangog. Ore po kaundak, nena anak. Jay, slim posible, man. Kadungdung mo una kanyak ni mama. Kang runaan na una ni mama. Tatang ting pagsupadaan mi kini adin ko nga dyan Tapay, talaga, naloko ni adin ko. Maasasya ng asito rin ni papa. Dapat di gundaway nga bagkatan na sana ko mag-ibaot. Apaw, kurek nag-ikis. Paunay mo ta, ibaot. Kasla ibaot nga tukak. Aman! Naloko nga ron. Tiyata nga ron. Medyo aksingbat, medyo gloko. Baring aksingbat tumatlaing ito no dumakdakal. Pagbutbut nga, baka no ito agbarito, nagbarukit, naloko pa lang. So, baling nga bunga to, buong ti ulo da mga makiniba pa. Mas asya naklaki di katakwada, konsumisyon da kini ading ko. Ininto ta siya. Nakasarita takda pa pagini mama. Umis-isa ng dalata. Umis-isa makmet Diyak pa nakita nga nagmisuot kanyak ni mama. Kastamot ang gani papa. At ang naragsakak met. Tarasing petak, nalaingat pa Aging ka manong name nga dimteng tigundaway ajak pulos ni namnama. When? Adaki din iti fourth year high school manong name nakabalbalasa nga akon. Naman pa fourth year pa lang 16 years old nga. When? Umada na idin manong name iti graduation. Kada kami din iti bulan di February manong name kat March graduation ton. Momentum ito sino talaga ti valedictorian, salutatorian. Kaya mga namamakla tapat nga siyak to Siyempre, talaga nga na maintain ko iti kangato iti grade ko sa dapat iti extracurriculum activities mano.
So nga saan na nga maati ni Dayan, anugutan da ba ta? O nitong anugutan da ba talaga? Saan na nga maati mo? Anong name bekan period ko iti malam. Nera na nga awan da Dayan kanitom. Tsaka mo, napananda, siguro nag-date. Adan limit din nga relasyon di ganito wa. Ada ini good daway nga sila krasnak ni Tom. Yung saan kong impakitaan dan yaman. Aging ka nga, dagiti duwan, dadayan kini Tom itindadaket, tunggal may sa. Sila dagiti kong daway nga sadak nga kakuyog, iti sa dinuman na papananda kasla ita. Awanda, biglalata nga nagpuko da. Jadi domestic nga may sa nga babae, medyo nakutong, nalalapsat mo. Ngayon ha? Yes po. Abay nga, agmemesa ka. Uno dati-dati nga, agmemesa ka no gusto nga awan kati o nagtiklase yo. Bigla kami nga, ada na pa na nagdiduwa nga best friends ko, Nana. Ada sama pala time, mabaling ka nga, Vicen. Awisan nak nga niya. Indag merienda. Iti school canteen. Iti ruha, iti sangot eskwela. Aduman digiti pag merienda ni sangot eskwela. Nga saan nga dito yung canteen di unag ti eskwela yo. Saan nga butan ka niya? May sak na sayat nga tao. Awan ti dagat sa panggap ko. Habi ko maandi ko matinam na mayam nga ramidik kang ka, kidnapan ka. Habi ko makidnapan ka. Please, taan nga kami ti bagam nana. Ada importante yung bagam kang ka. May bagam niya, mamam to. Sige, sumurtak kang ka. Jack amo manong nemi no ape akasla. Ada mangguyuyod kanihak tapno sumurtak kang kuana. Wen. Najak pahin malagip manong nemi. Nga sumagbanulangan nga minutos. Kata. Dumteng dunti oras. Nga panangrugi iti may kadwa nga maudi. Nga subject kuno period. Sagbay nga malpas ti klase di dayta nga malam. Kaslakla natin na kayuma. Kayuma ka di dayto eh. Nangaroon din manong naimi di kibinan na. At ibayan na. Nakarawar kami iti school compound. Tapang kami iti may sa karigitiya. Pag niriandahan iti sangot eskwela. Nag-order iso na ng naimi. Para kada kami. Magustom deta mo. Isut in order ko. Magusto ako met. Sige. Agmiriyan nata. Aging ka manong nemi. Nga na palabas. Nga surok nga 30 minutos. Ano nga minti bagam nana? Kaya sino ka? Rika tinagan ko. Nabayakan nga, subsubaybayan. Italang nga datored ko nga, imasidag kang ka, kinangawis kang ka. Tapos baga kumakin ka di may sa akin napudno. Kinapudno niya. Siyak. Siyak ti pudno inam. Ana? Pakiulit, nana? Siyak ti pudno nga inam. Manong nemi, kasalasahan na ka mamati. Amamang pa'y nga bibiyag dito lobong, 16 years old ako. Nadamay sa ababayi, akas ka rito kasangsango kag nagan ka no tirika. Mangibaga, nga iso ka no tipod nung nga ina. Niya?
Dada ka nilang ti bagam nana. Isong. Gabot ay sutipod no. Gas konakin ka nabayagan nga subsubaybayan. Nabayagan nga panggip ko, iti umasdegken ka. Nga kasarita ka. Nga maigamang ka. Nga maarakop ka lakuma. Nga maibagag ti kinapudno. Nga siyak ti pudno nga inam. Siyak ti nang ipas ngayken ka. Naggapu ka kanyak. Ininaw ka. Kinarga ka. Impas ngay ka. Siyak ti pudno nga inam, anak. Siyak. Diyak ka mo manunemi. Tanodyak mariro da ito palang ti umuna nga pa nagpungtut ko. Timakdera. Saan nga punto na ita? Kuna ka. Nakastaon iti kigtot na nung nemi di kinipadami nga da iti kantina. Kawan ka rin mga magaba ka. Nga si ka ti pudno nga inak. Saan nga si ka? Gapotawan iti sabali nga inak kung saan nga ni mama. Ngayon pa na ti amin nga dungo na kanyak. Nakasaysayat nga na. Saan mo ka iba ka nga si katina? Ngimisuday ta ti pudno. No kayat mo. Sumurti ka kanyak. Tapno, itad ko keng kati. Nananay ka pamanik na. Trimwara ko ti kantin manong na yun. Ngabimbas ko nga sumre ka kiti compound ti eskwela ngam saan. Nagpalaudak manong iti kalsada. Susurutan nakmet ti bakit manong na may tarayak kamatin na. Nena, urayin nak anak. Urayin nak. Mamati ka kumakanya anak. Urayin nak. Nena, sa kagtaray. Ngayon no kasta nga kamatin nak adadamat nga pagpigsa papartagag ti tumaray manong. Kadya ka mo no anya direksyon ito turuturo nga awanin ti makitak pa nga balbalay, awanin ti makitak pa a building, awanin ti makitak nga lugan. Umililit ba't nga umililit manong naimi ti dalan nga susurutan. Diyan ka muna apay nga tarayak nga taray. Pagsisimparat manong naimi ti adday ti panunot ko. Nupudno. Ti bagbaga da ita nga babae. Apay. Saan? Saan nga pudno? Sino na ito nga tao? Sino na ito nga babaya? Sino na ito nga magibagbagang iso na ti pudno nga inak? Diyak kasapulan iso na. Pawanti sa baling nga pudno nga inak, no saan nga ni mama, ni mamangko nga naraingak nga mama, nangipay ti amin na idungo kay pamatay na, nga dinakpalos inong ungtan, dinakbunog bugkawan, dinakkinindel, dinakpalos inong ungtan, dinakbunog bugkawan. Agsip na itin manong nemi, nabannog ako, nagsardeng ako, nagtugaw ako. Nagtugawak manong nemi, ti maysa, nga ato nga paset ti daga, uno dalan, saan pa yun nga dalan, ti ayan ko manong. Kaslatamba, diyan ka mo, skinita, aw matin ti balbalay, kakaykaywan, matin ti ayan ko. Aw matin ti bakit nga mga magbagang iso ti pudno nga inak manong nemi. Diyak bawatan tirik na. Ape ka nagtartarayak. Ape ka nagpaka. Ape ka sana kasi mo rin kiti unang ti compound ti eskwela. Titings ko. Nabatik sa diyay. Ayanan. Nasibngetin. Agbutengak. Ang mga nadadakis nga mapasama kanyak. Baka da makakita kanyak nga. Ang adakis ng tao katripen na. Kidnapan na. Napintasak mo't nga ron. Nagsubli ako manong nemi ti direksyon nga naggapo. Naging makangigak itinapig sa pukaw. Pukaw ti maysa nga babae.
Samat nga ron nga iso, iti mga magbaga nga, iso pudno nga inak, ano dikit, ni mama? Nana! Nana, anak! Ayan mo! Sila tagtaga-inip, tinapasamak manong naming saan, pudno, saan nagagtagtaga-inip. Numanang kadalak manong naming tiya, takyag ko, tapno makariing ako kumaw na yaman. Hindi ta makita na kung manong naming ni mamakit makita mo tin. Nina, anak! Mama! Basta unay, ti pa nangarakop na kaniyak manong naming ni mama. Arakop nga agyamyaman gaputa nasarakan nan ti sapsapulan ng anak nga wamatlaing ti dakis ka na pasamak kang kuana ngami ti umuna agundaway manong nemi nang kutibugkaw ni mama. Abi ginaramit mo dito eh! Abay! Napaspasamak kang ka nagnakraka mo bigla ka latangan nagpukaw di eskwela sigun ka na kuana. Ha? Ano ba yung inaramit mo? Tigas to, inanap! Ayap! Ma! Abay kong tandak! Abay nga talay nga magkawandak! Kaya sa nung di ka ungtan, sanga na siya at tinaramid mo. In-report dahil di balay, nga awang ka, nagpukaw ka. Ngayon baga na nga nagtartaray kang ano, nga slang bagtit, nga awang ka numat ibang kamkamat kang ka. Ang damang kamkamat kanya. Sorry, mama. Natandanagan kayo man. Natandanagan na ka. Abang inaramid mo, tikas to'y. Anat naknakan mo. Mama, I'm sorry, mat anak. Naitulo mo na akong daw, ikat nabugkawang ka. Mama. Kahit yung asawan sa nga pudno aday masadag kanyak, ngagnaga ni Tirika, ngayon baga na nga isukano ti pudno nga inak. Anya? Ito ka po na mga pa nga nagpalpalaudak, gabuta ka kamatin, agtartarayak mo ta. Gabuta jak namnamain, mama. Nga damay sangat babae nga mga bagang isok ano tagpudno nga inak. Hari ka, tinagan na. Umay ka na, nak. Agawitan. Umay ka. Ito makadanon kami nito balay manon na mi nadanon ko, nadanon mi daba pa. Kini June. Nasyad man ta nasa pulang. Hinturong na abot Diyos ka na sa pulak. Kahit, ibaga apagsipnget, hindi makita ko ni Sona. Hindi nga dinagnakan na rin ito yung mabinta. Nena, abi kasi tinahawid mo, anak. Pinagdandanag na kami. Ora di kiti kaskulahan, di kiti mga susuro. No, api nga bigla lang nga nagpukaw ka. Nga nagtartaray ka. Nasla na kabuteng mo. Di, mistake. Adawan nang surot kang ka. Adaman nang surot kang kang sandagan nga nakita pa eh. Celso. Minda. Panawan siguro na no. Mamuhan ti anak na. Ti kinapod na. Kabuta nagparangin kang kuha na rin nga rika. Kinimbaganan. Iso ka na ti pudno nga inana. Pa? Ma? Pudno ka di? No. Saan yung nasungsungbatan ba di sa lutsod ko? Sana tumat na mamati. Sana ka mamati, mama. No ibagayo nga saan nga sikatipod nung inak. Sana ka mamati, mama. Isunaan niya man ti kaitsyong ipod nung kaniak lipatin yon. Tadyak mamati nga dahil nga bakat nga rika kiniso tipod nung inak. Agbagtit lang ay, agbagtit.
agbagtit, agpapaos. Nga manhat, masapol nga mamom, ti kinapod mo. Saan nga siyak, tipod no nga inam, stepmother nak lang, ag siyuman nak laeng, siyuman ka, mamuti Diyos, nga rin no saan nga siyak, tinagtaudam, rin no saan nga siyak, tinanginaw, ken nang karga ken ka, ken kang runanti amin, tinangipas ngayon ka. Ngam siyak, tinang tagibikan ka. Siyak, tinang taripato ken ka. Siyak, tinang dungdung mo ken ka. Numabasa nga sikat, nagtaod kanya anak. Gamot anak ka. Anak ka, nena. Saan? Saan yung ipapilit nga saan ka kapag nuwain na mama? Saan mo yung ipapilit? Saan yung ipapilit? Ngayon misuday tatipod no anak. Kinunamat ni papa. Ako mati problema ket. Tasaan nakamit ka din ang dangran. Ni mamang mo. Saan na masamak ta amin mama? Papa? Sano? Manong nemi idag istorya ni papa kinunana nga isuda kanut agayan ayat kay ni Rika. Isuda kanut agayan ayat. Ada napasamak kadakwada kat nagsikog ni Rika. Nga dahil nga sikog kat siyak. Nagtulagan da manong nemi da papa ganda to nga Rika nga ipas nga inakpel nga umuna sakbay nga kasarda. Kami di pas nga inak kanu manong nemi tipod no nga inak. Napuutang kanulaengan ni papa nga dagib-ibit nga maladaga nga nabungon iti ules iti salas ti balayda. Nga siyak data. Taapaman kanu nga impas nga inak ni Rika binalkutnak iti ules sa anak inlibas nga impan iti salas ti balay da papa. Sanak pinanawan kanu nga simurot iti sabali nga lalaki. Dahil tatipod no anak. Tapno lahing umanugot ti lalaki nga simurutan tipod no ngayon. Imbati na kakanyak. Kadisuda tinagdin na ka nag-asawa. Iti lalaki nga nangisukatan na kanya. Dedilulam, tinangasikasukan ka. Iti unos ti makabulat. Sa sinublat na ka ni mamang mo aminda. Ito may kadunga bulan. Ni mamang mo aminda, kat karuba milang. Nga di pailahan nga addan pa nagayat na kanyak. Isang tinagboluntaryo nga nangasikasukin ka, nang tagibikan ka. Iti kang kanayo na nga kada dito balay, no kastang asikasuin na ka. Nga umumian pa yan, tapno kaatag na ka. Na development direct na kang kuhana. Kada kami tinaginayat, ada din makatawin mo. Idagkalay sa kami kinimamang mo, ngaminta. Pinabunyakan da kamaten. Nairistro tinagan mo, nga siyak ti amam, kat ni mamang mo minda ti pudno. Uno na ikabil. Nga inam, kastamatan ti bunyag mo. Iso nga pudno anak. Nga ti awawag kami tati mo ma. Kat saan nga iso, itinang karga ng inaw, kat nang ipasnay ken ka. Ngam kalpasan di makabulan, sipod na ipasnay ka. Ison tinagbalin nga inam.
Manipo didi. Aging gana ita. Kentag na nayon. Mawatam ka din. Saan na ka nga impateg tibod no nga, inam. Kapag dangin bati na ka, binaybayan, ket simurot, iti lalaki ng isukatan na kanya. Ay kamanak, mama. Kinunak ka ni mama, manunay, mikit inarakop ko, naginarakop kami, iti nakairiro. Nagasgas lang pa ilang nga anak. Namampay din na kinayat tipod nung ngayon. Taga na kayo din nagbaling ngayon, mama. Ngay tayo laing nasa pulad na kanabugkawan dak. Apay met, nga di na kinungungtan. Apay nga di na biyabawot, hindi na kilit kadalma. Hindi na kaimpod nung anak. Awa man ti mambarakan ka nga ungtan. Kadalan, manubog kawan. At nagbaling kamat nga na singpet, anak. Niabi nga ni Jun nga pudno, anak yu. Anisot ong tambabautin ka. Gabutan na luko. Tano nagbaling ka kumamad nga na luko. Akit-apikit nga saan ka nga kuduta na nunoong tan, nunubog kawan. Yung nakasingsingpet ka, anak. Nabugkawang ka lang itay, tamakapong tutak no apay ngayon naramid mo, tikas dyan at tinmaray ka nagpuka o sino saan nga madanagan? Mama, I love you. O, I love you more, anak. Manong na yung amukon. Kahit ko na daman, ibagbagari na dumang mangmangig ko. Nawang ka no ti makapudnong agsyuman. Naranggas ka no aming agsyuman. No? Saan na ka mamati? Kabuta para ka niya ni mama. My stepmother is the greatest stepmother. Namabasaan ni sut nang ipas ngay kanyak manong naming imparik na. Edi pudpudno nga dungo kan pamateg ti may isa nga pudno nga ina. Kan nagbalinak ba't nga nasingpet? Ito ka po na api nga sa anak, saan ko nga napadasan, tinagdel, naungtan, nabaot, nabugkawan. Nagparangpay namin duwa manong naimi tipod no inak. Ngayon kinunak keng kuhana. Sardingan takon. Tawan sir sarbina no apay nga bagayo kanyak nga pudno, nga sika tipod no inak. Alawan, anong utek? Sika no sika. Ngayon bigbigan ka din, ruman ka din bigbigan ka nga ina. Nga basta latan nang ibati kanya, kalpasangan impas nga ina. Anak, sige, adakarbangan yung mga wag kanyak ti anak. Imbaga latipod no, just in case nga, kasapulak to titulong mo. Dadya lang ti rason. Uwin. Ano kami ti kasasadyo ita? Nagbalingan naranggas kanyak ti asawa. Basol yo Ito sukat yun ni papa iti sa balik. Kunayo lang nga siguro nga balitok. Ngam gambang met nang isukatan nyo keng kuwana. Nakasaysaya at katagundong mo ni papa. Tapos, nabututan na ka lang arutin. Insukat mo balat sa bali. Anugutin nga dakis ka. Uwin nga rod. O ang tipagdanagan nyo. Nanang. Just in case, na dumakilak, adan ton makapagradwarak ton college, kada don trabaho, kano umaslig kayo to kanya. Kaya nyaman ti maitulong ko, kabaylak lagi titulungan kayo. Sabi ko mga anak, uwan, awang pagdanagan nyo, jak to pay kapkapinano, amok to pay tulungan, si kantukit din. Agamanak anak. Iso nga edi, naggraduara kon, edi college, kadadang trabaho, manong name kay Pamplon noon min, kay niya JR, nga boyfriend ko, di pa nagkalay sa amin. Imasadeg, tipod nung inak kanyak.
tulungan ka ni ading mo para man iti panagbasa na iti college, anak. Sige. O rin no, adan to nasawa. Tulungan ti kapsat ko. Agam, anak. Nena, anak. Ni John nga kapsat ko manong name half brother ko si Mingpit Muteng. Idi ta adan iti college manong. Kanaloko idi adat elementary ken high school. Ante ko nadan adamat pagbalbaliwan ti amin manong name. Si Mingpit Muteng ket nakapaspas na idi pa nagbasa na. Wahin graduating ton kada ito'y umay nga tawen palubos ti apo manong. E rinto, taplan-plan mo meten kini JR, manong name, di pa nagkalay sami, alpasan nga, lumukayan, tigas nga sitwasyon. E di kumapay na di pa nagkalay sami, ang di ka makapagkalay sa ti simbaan nga adot tao. So, marbareng, no mapalubusan to, di oray, ang grande mat lang kasar, manong name, next year palubos ti apo, kalpasan na ito nga pandemya, palubos ti apo. Anong name, kita kampay lang tipod nung inak. Tapos siyempre, pasari umay dito yung balay, entertainment na papakin ni mama, pasari umay tumulong, napya lang nga adamat maitad ni mama nga ipabalon, no kasta nga malpas na iti ipatrabaho ni mama. Meaning nagbalimat nga nasingad isuna, iti pamilya mi. Ta irresponsable nga rod, nagbaling nga asawa na, kita 5, dagiti kakapsat ko. Huwag manong, 5 digdi kakapsat ko, iti ina. Putot, iti asawa na. Karing-karik, manong name, tulungak digdi kakapsat ko. Numampay kas jay, tinaramid kanyak tipod nung enak. Yan, digdi kakapsat ko kong tulata, kastamot ti ina. At imat nagbalbali manong name, iti panangipateg ni mama, minda kanyak, agasmit iti panangipateg ko king kuana. Tapara kanyak ni mama iti pudno nga inak. Numampay saan nga isu tinangipas nga kanyak. Dahil nga rot ba kasarita ak manong naimi agyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa. Akit inburay ko da ito kunak tamok nga doon iti makarelate iti addaan iti agsyuman. Kat kunak manong naimi anag-asatak numampay saan nga pudno nga inak. Nagtaudak ko nung nariingak ngayon iso iti kaindaklan dakilak ina para kanina. Sabi ko mga tanda ni batik nga ada liliwak at pagsarmingan ti biyag kada kiti pahadak nga dibingag kinagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwi nga ratagyaman nga pagaya mo, Nena. Agayam ko nga Nena, thank you matiman ng iburay matipakasalita.